Kuya, papagawa sana ng pipe. Gusto ko sana yung parang JBT na B2. Wow naman! Wow! Wow! Ito na mga kalakbay, sa sound checkin natin. Testing. So yun nga mga kalakbay, pupunta tayo ng Green Mapler. Ipapa-modify natin tong pipe natin. So sa sobrang excited ko, nakalimutan ko ngang mag-vlog. Ito, malapit na kami. Ayun, ito yun na siguro yun. Ayun, nakita ko na yung shop mga kalakbay. Ito. Kuya, papagawa sana ng pipe. So yun, 1, 2. Kasi kuya, gusto ko sana yung parang JBT na B2. Yung silent killer na hindi maingay. Ano yung kaya ito At ayun na nga mga kalakbay, nandito na tayo sa Green Mapler Trading dito sa Barangay Kutud, Angeles, Pampanga. Talagang dinayo pa natin mga kalakbay. Yan, tignan mo si Kuya, babaklasin na yung Mapler natin. At eto mga kalakbay, papakita ko sa inyo yung proseso na ginagawa nila sa pagmamodify ng Mapler. At dito naman mga kalakbay, nanakit yung mata ko sa kakabidyo. Yan mini-welding ni Kuya sa loob. At ayan na nga mga kalakbay, nabuksan na ni Kuya. Yan, papalitan na niya yung tip para siyempre maangas yung Mapler natin. Ito naman si Kuya, naiulma na niya yung screen na ilalagay sa Mapler natin. Hindi na niya ako naantay, hindi ko tuloy siya na videoan. Bumili kasi ako ng soft drinks mga kalakbay. At ngayon sa puntong ito mga kalakbay, nilalagyan na ng fiber yung Mapler natin. Yan, tignan nyo naman, siksik liglig umaapaw. Na mga kalakbay, sa sound checkin natin. Testing. Hindi ka nag-aalaga ng ibang Mga kalakbay, tapos na tayo. Ito, tetestingin natin tong bagong modified natin na Mapler. Salamat kay Green Mapler Trading. Dito yan sa may Kutod, Angeles, Magalang Road, Angeles, Pampanga. Salamat sa inyo sir. Salamat po. So yan, dadaan muna kami ng Marquee Mall mga kalakbay habang tinetesting natin tong ating bagong modified na Mapler. Yan. Wow. Ganda na ng tunog. Upon testing, ito bali yung pipe natin is nagkaroon siya ng konting tunog. At the same time, naging responsive yung motor natin. Ang pangit kasi ng tunog niya before, parang basag na lata. So siyempre, as a owner ng isang motorsiklo, siyempre minsan ayaw natin yung medyo pangit sa motor natin. Naman ito, nagustuhan ko naman. So yan mga kalakbay, hopefully makabiyahe na tayo para naman makagawa ulit tayo ng mga vlog na travel adventure para sa inyo. Medyo na-busy lang this past few days kaya wala tayong biyahe. Pero ganun pa man, sisikapin nating makapag-vlog. At ayun, hanggang sa muli mga kalakbay, ride safe and God bless.